Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa bahay ng aking kapatid na isa sa mga pintuan sa kanan ng Diyos. At mayroon akong iaalay na awit. Ito pong awit na ito ay kumpos ko po ito noong 2012. At hanggang ngayon ay minahal namin ang awit na ito sapagkat ito ang pinakatimsong naming mga nakapula. Sana po sa awiting ito ay matutunan natin ang dapat natin matutunan sa hapong ito. Magandang hapon. Sa panahon pagdakmalan, kaming tanan na nagbaro sa kalikunan, aron lamang mapakita ang kamatuoran. Bisan kaming tanan inyong yamiran, among ipadayon ang kadaugan. Kay kitang tanan sa Espiritu sa Diyos pagahugma, dito unya nato mailhan ang makasasala sa kalibutan. Sa kaigsuunan kita manganda, aron sa pagbaro sa iyang hukmanan, kinahanglan isalikway ta kasalanan, kamaoy pabilo sa tao ngayang kapilihan. Kami mga pula puno sa gugma, sa panahon pagdakmalan, kaming tanan na nagbaro sa kalikunan, aron lamang mapakita ang kamatuoran. Bisan kaming tanan inyong yamiran, among ipadayon ang kadaugan. Kay kitang tanan sa Espiritu sa Diyos pagahugma, dito unya nato mailhan ang makasasala sa kalibutan.
maigsuunan kita manganda. Aro sa pagbaro sa iyang ugma